Guys, dito pala kami ngayon sa Surigao City. Dito kami naka-check-in sa Tourist Inn, malapit sa boulevard ng Surigao City. Ayan, pababa na akong paggan. Where are you going? Ayan. Lalabas muna kami ng hotel dahil malapit na maggabi. Maghanap kami ng makakainan para sa aming hapunan. Ayan, inaantay ko muna sa afam dito sa labas. Ayan, ito yung labas niya, yan. Yan. Ito yung boulevard, yan. Dito yan sa Surigao City. Dito pala kami sa Surigao City, guys, kasi dito ako nagpagawa ng aking nakakahiya, pustiso. Dito rin kasi ako nagpabunot ng ipin, tapos dito rin yung doktor ko sa aking lupus. At the same time, dahil sira-sira ang ipin ko, dito din ako nagpagawa ng pustiso. May kamahalan na, kaya lagot na naman kaya ako nito. Ang laki ng ginagastos niya sa akin. Sa lupus ko, sa aking ngipin. Yun, ang daming gastos. Baka iiwan ako nito dahil sobrang gastos. Check-in. Ito yung baba niya. Ayan, andito na si Afam. Yan na si Willie. Ito, dito yan sa, malapit sa boulevard. Yan, malapit sa boulevard. At saka dun sa unahan, merong maraming makakainan dun para sa hapunan. Ayan yung mga bangka nila para tawid dagat. Yan. Yan ang bangkang tawid dagat. Yan pala yung Feed Me Restaurant, guys, na lagi namin kinakainan ni Chairman. Pero ngayon, close na siya. Close na kasi konti lang yung kumakain. Medyo may kamahalan kasi kaya nag-close na sila. Nalugi na sila. Yan na yung mga bangka. Naglakad-lakad lang kami dito sa boulevard. Kasama si German. Ganito lang yung life namin dito. Ganito lang yung life namin dito. Dahil hindi naman mayaman si German. Mahirap lang din siya. Kaya hindi naman asin mahirap na asin mahirap talaga. Kahit pa paano nakakaraos din naman. Napoprovide din naman namin yung mga pangangailangan namin dahil meron din naman siyang inaasahang buwan-buwan na pension niya. Sapat naman yun. At saka malaki na rin naman yun sa Pinas. Ayan. Pero hindi talaga siya mayaman katulad ng ibang mga foreigner na sobrang yaman nila. Kaya iniisip ko na lang na meron akong Pinoy partner lang. Saka meron din silang mga night market. May mga kanina silang masarap. Ayan. Para lang ha, kaya na ito naman. May sila ang pudwa. Luka may tay. Tapos nga may sila ang bro. Saka paano baya nila sa pagarin. Tunod ka. Tapos dyan tayo, pagagawaya ka nagdoon. Ayan, meron silang mga street foods. Ayan yung boulevard. Ito yung kanilang boulevards. I love Surigao. Ang dami ng street foods dito, guys. So, ayan. Meron silang mga drinks. Ayan. Saka maraming badyaw dito, guys. So, hi! Ayun ang badyaw. Ayan. Pwede ka lang din kumain dito sa tabi-tabi. Ay, my friend. Napatulog kayo nga. Be careful. Yung mga restaurant nila, guys. Pipili lang muna kami kung saang restaurant kami gustong kumain. Yeah, maybe here. You can try. AJ's Garden Cafe. Dali ba? Ito yung kanilang menu. Ayan, ang kanilang menu. Ang order ng red course. Mare.
kare at saka pork sisig. Caramel frap. Ayan na siya. Kanyang rice, garlic rice. Ayan. Tayo. Kain tayo. Kain. Kain muna kami. Thanks for watching. Bye.